And then meron naman siyang lagay na dito na pangharang. So pala natin, sana maging okay na. Ayun, tumunog. Okay. So na yun, ano na. Testing na naman natin siya sa laptop. Kung gumagana nga ba siya, kasi natanggal natin siya tapos kakabit na natin siya. Okay. So ayan, type C na kasama niya. Yun. And then yan. User manual, tabi natin to. And then subukan na natin. So yan, tatabi na natin.